Hello guys, good morning! Welcome to Couples Food and Adventures. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe, subscribe na kayo! Para po sa marami pa nating recipes. So today, sobrang special po na recipe na isi-share namin sa inyo dahil galing po ito sa baby brother ko. Sinend niya ito para ma-share ko raw po sa inyong lahat. O diba, how nice? At sobrang galing talaga magluto ng batang yon. I love him. I love his cooking talaga. Okay, so this is also special kasi po, growing up, father po namin yung nagluluto nito sa amin at buong family namin mahilig po talaga sa duck. Yes, duck po ang ating recipe today at ang tawag namin dito sa aming bayan sa Kalangkang, Nueva, Ecija is kalangkang na bibe. Hindi ko po alam kung anong tawag sa ibang province, pero kung ano man po yun, i-comment nyo po para matuturin po kami. So, thank you so much po at sana panoorin nyo po until the end of the video. Thank you!